Rider patay matapos sumalpok sa puno sa Urdaneta City, Pangasinan. May ulat si King Guevara. Makikita sa kuha ng CCTV ang aktwal na pagsalpok ng motorsiklo sa gilid ng isang truck sa barangay Katablan, Urdaneta City. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon ang rider ng motorsiklo sa kalsada. Dahil nga sharp curve, nung pagka napansin niya, nabulagtasa dun sa truck. Sumabit siya. So, sinakop niya yung kabilang lane. Sa tindi ng pagkakasalpok, halos maputol na ang kaliwang braso ng biktima na agad na isinugod sa ospital. Based dun sa medico-legal na nilabas ng doktor, nakainom yung ating biktima. Samantala, patay ang 45 anyos na rider matapos sumalpok sa puno ng akasya sa barangay Nankalubasaan, Urdaneta City. Pauwi na sana ang biktima nang hindi niya napansin ang puno na nasa gilid ng kalsada. Wala rin siyang suit na protective gear, tulad ng helmet, wala siya. So, yun ang cause ng kanyang pagkakabangga, masamang tama sa ulo. Kasama si Ron Alister Taniedo, ako si King Guevara, naghahatid ng Balitang Amyanan.